subscribe, like and share.
Kaya kayo nito, boss? Saan nagkakaw siya? Connection ka rin sa aircon. Ano siya? Ano ba sabi dito? As per part number, wala. Sir, ang 12 sample na lang po wala kayo. Ha? Ang 12 sample. Muli ang salba. Ayan. Ayun. Oo, sample. Karon, Maski may part number. Iyo po. may ibang available. Hindi, may ganun. Check yung pala. Ang 12 sample. Para alam naman na sir. Kala ba doon? Ay, dito na. Ano ka ba? Mukhang bukod ka? Ayaw naman. Ano pero?
Ikaw ka mo ka ni boss? Siyempre nagkabit. Sa aircon garo yan. Connector. Bira na kayo ni Kuha. Ikaw sa online laro. Flying through the sound.